Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surinaw na kapipiginawa, mambagiin tanulangon, sangka iya may oras kapakaptutunatan. Ayun niya, bugan tanu sa usayan, yung kaya sabagi o mga pangalang kung ikang gilbuka o Muslim si ikwagaman yan. Sabab sa sumuslim na andeng mapipikir yan, inupapinaguntaman kaandamanaya ikapakasuldian sa iku surga, andamanaya ikapakalidas yan sa iku naraka. Sabab na ad na mga pangalang pagkabaliw ito pagpakasundod ko Muslim sa kapunggal bakan niyang kuwagaman yan. Igira ako na sakta na pagkapikirta. Manahadyo dita. Kakayaw pamana sumiyagad sumangaragun, sumiyagad sumanga ulan-ulan, sumiyagad sumanga gawi na datad makapanahadyo. Miyakadakdakal sa mga Muslim, ugiid na miyakay tuwito so mga tao ang mananaguntaman sa ikukatahadyo. Kapikirot gira ko ano Muslim, ugaid na adn a pangalang, na ayap pangalang na yung kuta babaya ko kapakadike. Sabab sang kuta babaya siya ko kapakadike, umanusya, na miyabaloy, amang panamaniniat sa skanian na panahadyo, na miyatum iya nagyang kuto akita tarus niyan si ikot turugin. Isaw to mga pangalang, kanabasa kambu kasiran saka kapakay, apakapikir kay gira, ayamaan na niyan na pednakang ko parate ako, pednakang ko kapakala ako, kusimba ko si iku Allah, ayamaan na niyan na manahadjud ako. Ugaid, na di kaun iparampay, kasabab, sa pagpakaalamon ay yung kuta babaya si eko kapak kadidike babaya sa yung kuta di katapid ang kuta true. Lagi mamutong si eko sambay nga subu naginan ititurun ang masakit. Kaino ikapanahadjud ang matag sa kanya ng sunna. Si eko sambay nga subu paliwat napkailay tanong aso mga masjid tanong igira asubu na tanto amay to sa mga tauron adi makasunbayang sa subu na adn a pangalang na ayap pangalang nagyang kutwa babaya sang kutwa kapakadike babaya sang kutwa turog sa taman sa yamanan niyan na da makasunbayang ang kutwa tao sa subu kabid ng sibangan na alungan amya baliw to aw kitukityan didibiatan yan. Sa moto, mga pagariya, na isay ni ang mga pangalang. Si kuya mo ano niyan, dadi ikang gilbaka, si kuya matanong, na isaw na ang mga pangalang, naging kai, ahubbur raha. Babaya si ko kapakad ka. Ayaw mo ano niyan, dadi mindiray nun, sumadakal ang mga subun o Allah, kasabab sangkota babaya, o manusia sangkota kapakad ka. Abadiya manan yan, na sangkaya katatagutan usang ka dunia, na ayapatot, na prasara saytanu, ayat itu kapakad ke, na sa iko surga. O pundo magkakasay ko dunia, na sigurado akrasay ka kuhalungan amori. Na umrasarasay ka ko dunia, na sigurado apakad ka sa kuhalungan amori. Isa panayaman yan, na mga pangalang, asisan din, nagyang kai ayamaan na niyan nababaya sa iku dunia. Diyan ka babaya sa iku dunia na miyak kalala ini ang pangalang. Sa iku di kang galbakas sa iku dunia. Di kang galbakas sa iku agama. Miyak kalala ang pangalang sa iku di kang galbaka sa iku agamatan wagama Islam. Ibarat yan. Ad no mga tawa, mga alaitamok. O pamakaging kaya, mga kawasa. Mga alaitamok sa iku mga maranaw na itunayran susakat to mga tamukiran
nakapakayaan na mga ingid, adid na matunon amiskin, o pama, kagyang ko ta mga ingid, na sa mga kawasawn, na itunayran, susakat o tamukiran. Kaad na mga maranaw, aminirampay, sa gatusan kamilyon, apirakyan. Ugaid na sabab sang ko ta, babaya iyang ko tamukyan, na din niyang kapikir, ibas kanyan, na ba niyan, bapindiyakat ko tamukyan. Ilayin tanuso kadaklan ang mga masjid, kaya nakakalilid, kung mga masjid tanong sa iseng daranaw na yamyakang baleron ng mga Arab. Daa, baden may to kasalak, apakato nakaasat timan ang masjid, aping balay o sakataw ang maranaw. Napiagyang kaya man na mga ingid, samyakang balabala, sang kaya Pilipinas, na ayaman na niyan, ayapakato nigira, na mga Arab, aming baleron sa iyo mga masjidon. Inangin adin ang mga kawas sa amya kadakdakal. Ang mga maranaw, ay man niyan nasakataw ang maranaw na kapakaya makabangon sa pirapulo ang masjid. Ginan, sabab sang ko tababaya, sang ko tamok, na may baliw to ang pangalang. May baliw to ang pangalang ko kapong gilbakas sa ikugama. Sa ikuyaman na niyan ng mga madrasa tanong, natanto ang kabibiyan sudi kapag nadas sa ikugama. Umirampay sa mga watat tanong na makabayad ko mga madrasa sa umirampay 500 na kapakaya sa kad na kawasa na itimbina ka ino mga day ino mga guruai gukili 500 ang kaya kambida sa madrasa kapakaya ayaman na niyan nadid na matuon tanong mga di ko mga madrasa o pamakabid mirampay sa 500 akambida naandinan sabab babaya si iko niya. Ugid na si iko kapag iskwila. Napkailay tanong, ayaman na niyan, na makaysa makapagigsam na labisang gibu-kibediyan. Kailay tanong sa mga iskwilaan, ipagampiron sa mga trak, amya makapiyapya ay pendulog sa mga wata. O kapag nadairan, si iko dunia iran, ugid na si iko mga madrasa. Nadaag kailay tanong, ang mga pipi, ang mga trak, abay pendulog sa mga wata, o kapag nadairan, si iko ang matanong. Isaw ta pangalan ang kutababaya sa dunia. Ginanitig wallah, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tuma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Hata na susirano to, adiran aarapan so kitmuan rakami. Niyasuat sirang ko kawyag-uyag ku dunia. Mitak na sirang ko kawyag-uyag ku dunia. Asiran napakalilipatan niran sa mga ayatamin, nasiran sudar pa iran suraka ajihannam, sabab sang kotaping gululayran. Giyaman na niyan, na isa akyaw riyo para tiya tanong, isa akyaw riyo panaguntaman tanong sa iku dunia, panaguntaman tanong sa iku agama. Ayaman na niyan, pagkirupan, pagkinagtanong, madakalas sa mga ulama, ugiid na amay katanto, apetangan sa mapya kailay na ayat itu na may ito subilangan o mga ulama. Sa ikuyaman na niyan, nakapagilayon, kupitang gisaan ko kapamilya. Kailayan ka sa pamilyang ka, sudun sa pamilyang ka, na ilayang ka, anta iyalimun, siyam aka, sina aka, siwat aka, si pagaring ka, kaya nakakalilid na da. So pimbariwan, kung mga nga si saranaw, na na mga masjid, abid hindi maka pluhur igira jamaat kada ulamaun. Ilayang ka sa pimbariwan, kaya nakakalilidigira, na isa duwat talog, aalimun. Bidang pagkasalaki gira kuwan amadakal. Nanao, sa datano panaguntaman ni, so kaswa ako wagama, kaya tanong pinaguntamanan, na so kaswa sa iku dunia, babayaw to sa iku dunia. Miyak kaalam mo to, sa iku yaman na niyan, nakapunggil ba ka sa iku wagama. Giti pitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam, wailul likulli alimin bidunya jahilin bil akhirah. Sangat akasiksaan o tao akatawan niyan sa dunia na din niyang katawan sa alungan amawri. Gi isa amya kalala a pangalang sangkai adi itano kang gilbaka wagama ababaya sa iku dunia. Pagkapikir kay gira sa kadnayaman na niyan na maluad na kakawasaan niyan at ikasidkaan ko sigiraw na oriyan yan na din kabupasidkaan kakaya niya pikir kaakilbatan ng kutwa tamuk pa. Yung kuta padigang
natiginaw ka ang kusyaki ini sa 500, natisog kilabaku o salungan sa 500, na miyailang kabaniyan din miya kuwa, kauto. Nang ko tababaya sa iku dunia, na ayamaan na niyan, na miya balui, apangalang, sang kuto, akapanggalbakan yan, sang kuto akasidika apaduto, hugalbak sa iku agama. Dito siya ko apakataling mo kapatay, naging kuto kun ang mga tao, apatay apakataling mo so kapatay, na kanabaniyan na mapendingan-dingan, iya Allah, pakanduda ko niya ko dunia, anak ko makasimbayang, anak ko makapanay haji, anak ko makabatiya sa Quran, di pagpanginian sa ikwalla, ang makakasuy ko dunia, faasadaka, kaanak ko makasidika, kauto. Na isaw ta pangalang, kapang galaba ka, sa ikwagama, agiyang ko tababaya sa ikudunya. Isa pan, ang mga pangalang, ira sa kapang galbakang ka, sa ikwagamang ka, nakalak ka, sangkot wataw. At na mga tawa, di niya na panggalba ka naging kutwa agama, ay susuguun wagama, malagi do sunnat, ay susuguun, anta akapaliugat, kakalkian sang kutwa taw. Ibarat yan, nasiyaki ito, na malait tamok, siyaki ito, na pagkagaga, na pagkalakiban duway, kaya pagkalakian si karumanian, ay buudan niyang kapakaduway, ay susuguto agama, na kaya ikaalakyan si karumanian. Koto naman ito, agyang koto akalak, na miyabaloy, amyakar naraka, sa agyang koto ayamaan niyan, nakapanggalbakang ka, o suguan wallah, mampanayaman na niyan, kaad na suguan wala sunnat, na miyakar naraka, sa kapanggalbakang kaon, ang koto akalak ka, kay karumang ka. Tanto ay madakal, si kudi kang gilbaka, si agama tano, agama Islam, na padunagiyang kuto, mga pangalang, agiyang kuto kaito, akapag-ikhlas. Giyang kuto yaman na niyan, na ibtiga o dunya, bi amalil akhirah. Ang mga tao, apang gilbak niyan. So, alungan yan, amuri, kaan yan, mikwa ko dunya yan. O kailay niyan, akatunay ron, so, ayaman na niyan, na dunya yan, na panggalabak niyan, so alungan na mauri. Na uda, na di niya naman buo panggalabakan ang kuto, aagaman niyan. Mga ibarat yan, naigira ayaman na niyan na puwasa, na adno to ang mga masjid. Ay gira akuan na yung kutuwa malait tamok, na pumagaysan dudugatos, sang kuta di ito tarawi. Na may laing kad ng kuta mo maang kuta gawi iya, pumagaysan dudugatos, na mapanupunudan ay yung kuta masjid. Mapanupunod ng kuta masjid sa kadakal apsimbayang. Sabab sang kuta inam sang kuta dugatos. Ugaid, nandini keda uto, na miya damang kuta mga tao. Ayam anan yan na misisambayang. Di sarang pa kumakuya sa agaw iya pakatalimuma. Sa manaya, na isa amakaaran rakitan, naging kuto ay kabaya utaw ng kuta tunay. Panggalbak niyan so agaman yan, wayam anan yan, naketunay ron, aging kuto balas yan. Naging kaya kang gilbak akwagma, na tunay narakaw Allah subalas kunya, na ayamala, na tunay niya naraka sa ikwalungan amawri. Mga padayaman na niyan, na mga pangalang, sa iyang kayaman na niyan, na di itanong kang gilbaka, si ko agama, apapakalang, si ko kapang gilbakang kwa ka agamang ka, na pinang ka ihtikaru dhunub. At na mga tawayaman na niyan na ayak kay iliyan niyan, si ko ginawa niyan na sa kanyan number 1. Sa kanyan ni ayaman na niyan na mapia. Na sudusa na ayak kay iliyan niyan na da di pabutangan adusa. Natakinubuto ka ayaman na niyan na mga alain niyang gilbaka adusa, kapakaya miya kang berasina, kapakaya miya ka pamanagaw, kapakaya tamaganta, ugi na di sa kanyan din na patubat. Kalalabod niya ng kuta doon sa amiyang gilbak yan. Naisanan ang mga pangalang, sang kutwa ka pang gilbak ka sa ikwagama. Kamakaalam mo na din yan ang kapatubat, sang kuta pang gilbak yan na doon sa. Kakaya din yan irarampian ang kuta doon sa. Kaya kay iliyan yan na may ito. Giti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyakum wa muhaqqarati dhunub, fa innahunna yajtami'na ala ar-rajul hatta yuhliknahu. Pananggilain niyo sumangay ito sa iko mga dusa, kamat anap ka timu-timu, sa iko tao, sa taman sa kabinasaan yan, agyang kutwa tao. Madakal,
Ayang kuto pa man na mga pangalang, apo pa kaalang. Siya ko kapunggal baka o tao, sa giyang kutuwa agaman yan. Mga pedumpen, naging kutuwa so sabagi na ay pendililian na suturuan. Tigina amay yung kuto pa man na ukuran. Tigina amay ka ukurna ko, amay ka ukurna ko, wala, sa yaman na niyan na maka petubat ako na, petubat ako. O na tigina giki ukuran rakan wala, ang kaya masusuakan, andi mo na yan. Di kan mapunggal bakang kaagama, kagi ikikidi rakan wala, kauto. Mga ribatanan, ad na mga tao, agi ito itindihin, ayam anan yan, na di na mapunggal baka. Agiyang kutwa agama, kami akarnong bidnang kutwa, kinidalil niyang kuukuran. Adan niya na maswa, ang kutwa kinidalil niyang kuukuran. Kanaba kidalil sa ukuran, kukapunggal bakang kakudusa. Kaditano kaya binasaan, bao pa man natig kuwan, kuang kuwa kaya tamo kaya ini kaukuran ini, beradusa ko kaukuran ini, di. Ad na mga tao, ayam anan yan na, di pagaling kubetadi na marata, kakayigito ko ni ukuran nun wallah. Naribat ito. Mga produto yaman na yan, na mga pangalang, sa giyong kuto akapunggal baka, sa giyong kuto, agama tano, agama Islam. Mga padipanakwan, mga pangalang, sang kuto akanggal baka, sa ikusimba. Na giyong kuto akagagidamon, o sabagi, sa tigin al-iltizamu sa'bun. Giyong kayaw pa man nakaturduwa sa ikusimba na margan. Margna ki ang kaaya simba at turdum. Di ako na ki at tigin na simba yang kaamayamay na miyakalpas ako busimba yang. Naman ito ka pagkakal na yung ginawa niyan. Di ko na simba yang kaamaya ko nga ko na sumiyagi na masa, miyakalpas busimba yang na miyakaginag simba yang. Na mga tao lagi na nan. Ay man, na inudip simba yang, kakala kaya mo sa ubakon makalpas simba yang. O di na tigin na, di ako din perantam, kami ka di ako bumiyak tigir, na kaya di ang kusurantam. Nabili niya ng kutuak karangan, at tigin na margin sa yaman na niyan na biyaliwin na sangkota din niya nakapunggal baka sangkota simba. Bisa ba pero na aya mga kapusan ini amadakla yang kaya mga pangalang kudi kang gilbaka sa ikwagama na adnigira ko naging kutwa i'tiradul awliya inong kadi mapunggal baka suwagama kagi sibu paka siya maaka siya maananian na lukas ka lasang ka ang kaniyan na maawang ka ubang kabinggal baka ang kutwa agama katig sing anak ko iba pa kauto o maka may lane yan na mga di ako na tigin na di ka pangadi sa madrasa katumo ay mitaros ka ng kay attorney kada attorney kita no di ka pangadi katumo ay mitaros ka na kapag engineer kada engineer kita no kauto laman ito namiyakar no to sang kuto ka pinabnarang kutawata o di na tigin na perentama ko o makabai na kay si bubuya narap peditan na tigin na di ka kuwan di ka perentam kuwan, manayad kauto. Naginan, mga pday ko, mga pangalang, mga pupunto ayaman na niyan ng mga usayan, ang mga panakaw, sanarakan salam, kalilintad, kapipya ginawa, kudan yung kapakan direnon, salamun kuskano, wassalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.